Morning mga ka-idol, nandito tayo sa ating tindahan. Mayroon na naman tayong ipapadeliver ng ibon ngayon na hinihintay lang natin si rider. Tapos mag-update din tayo sa bagong tindahan natin bubuksan mamaya. Habang nandito tayo, hinihintay lang natin papa ko na siya yung magtitinda dito. Ako naman doon sa kabilang tindahan mga ka-idol. Kasi kahapon ay nag-ayos na kami at naglagay kami ng mga konti pa lang yung mga stocks namin. Hindi pa namin napupuno dahil hindi pa kami nakakabili ng mga another stocks na ilalagay po namin doon, kasi maglalagay ako ng mga alak, bigas, tapos may feeds, tapos konting grocery, tapos ng mga yung mga tosino, hotdog, ganyan. Medyo malaki kasi yung tindahan na yun, kaya i-update ko kayo mga ka-idol. Dahil sa patuloy na suporta nyo, sana sa susunod na itong year na to, sana ay mapuno natin yung bagong tindahan natin. I-update natin ngayon itong ipapadala nating ibon sa May Kawayan, Bulacan, Pampanga to May Kawayan, Bulacan, ng mga Project Opa Lutino. Ito po mga ka-idol, dahil nga po nagkakaubusan na tayo ng mga ibon na nakuhanan natin sa Candapa, Pampanga, kaya i-update ko kayo maya maya mga ka-idol. At bukas soon magkikita tayo sa mga nag-order sa atin. Yun lang yung mga dadalhin natin, wala po tayong ibang dadalhin kundi yung mga order na mga naka-reservation lang po. Wala na po akong dadalhin ng mga ibang ibon dahil mag-update na lang po ako dito sa ating vlog mga ka-idol. Mga ka-idol, yan yung papadeliver natin sa May Kawayan, Bulacan, sa Bali, Pampanga to May Kawayan, Bulacan. Bali yan, back to back green opa split sa ino. Yung isa natin dyan ay Ewing mga ka-idol. Bali, shoutout natin yung kumuha sa atin dito sa ibon na to, dahil sa kanya ay agad-agad kinuha na nitong ibon na to. Shoutout lang natin, tignan lang natin dito sa isang cellphone natin para ma-update natin yung pangalan niya mga ka-idol. Bali, ito po yung may-ari ng ibon ay si Sir Neil Roy Laksamana. Salamat idol, shoutout sa iyo sa pagkuha mo ng ibon na mga Project Opa Lutino mga ka-idol. Kaya yan baka magtatanong si Sir Neil kung ilan months na po yan. Nasa 7 months to 8 months na po sila. Yung mga ibon natin ay nasa 7 months to 8 months na po sila, kaya on breeding pwede na po silang isa lang anytime. Basta ang gawin nyo lang po, lalo na banded pa lang sila, hindi pa po sila totally na magkapares talaga, banded pa lang po sila. Hayaan muna natin silang magkakilala ng gusto sa isang cage, at saka yun lang natin, hayaan lang natin sila na talagang magpares ng gusto mga ka-idol. Kasi pag banded kasi na totally po sila na hindi pa talaga totally pares talaga. Bali banded, nagkakilala lang sila sa flight cage mga ka-idol. Habang iniintay natin si rider, i-update lang natin itong mga ibon natin na ipapadala natin sa May Kawayan, Bulacan mga ka-idol. Tapos mag-update pa tayo mga ka-idol sa mga kukuhanin pa natin sa mga kaibigan natin na breeder mga ka-idol. Kaya yan habang yan pa lang yung ipapadeliver natin bukas. Marami po tayong mga pending na ibon na kukuhanin bukas, ipapa-rider natin, at meron mga magpipick up sa Bukawi, Bulacan mga ka-idol. Kaya yan po yung mga ibon natin na dadalhin natin bukas, sa alos mga Project Opa Ino, and then mga Project Opa Style Factor na mga order lang po. Wala tayong ibang dadalhin na mga ibon kundi yung mga order natin na nakapag down payment, at magbabayad na lang po sila ng mga balance natin bukas mga ka-idol. Kaya maraming salamat. Shoutout po kayo bukas ng umaga sa Bukawi, Bulacan. Lahat ng mga pangalan nyo mga ka-idol ay shoutout po kayo bukas. Kaya stay tuned lang kayo lagi sa mga update natin ng mga ibon ni Alvin Mini Aviary, at saka sa mga kaibigan nating breeder, para sa susunod ay marami pa po tayong may out na mga ibon sa mga kaibigan natin na mga breeder, na mga legit breeder, at mga legit na mga may project na mga gandang ibon mga ka-idol. Okay, stay tuned lang kayo mga ka-idol i-update ko kayo mamaya pagdating ni rider mga ka-idol. Habang hinihintay natin, medyo maaga pa, wala pa siya, baka nag-aalmusal pa lang siya mga ka-idol. Kaya stay tuned ka lang Sir Laksamana, hintayin mo na yung African Lovebirds mo na Project Opa Lutino mga ka-idol. Thank you sa iyo idol Mga ka-idol, ito na yung rider. Ipapadala na natin sa May Kawayan, Bulacan. Ayan si legit rider natin. Yan mga ka-idol, baka gusto niya mag-shoutout
sa kanyang mga pamilya. Kaya papasalamat tayo sa kanya. Yan, oh. Yan, kukunin na ni Ryder yung ibon. Papadala natin sa sa May Kawayan, Bulacan. Yan, sige boss, para yan. Habang hinihintay natin, yan, titignan natin na pag-alis po niya, mga ka-idol. Ayan, para makita ng lahat na talagang mga legit yung mga binibigay natin mga ibon sa ating mga yan mga ka-idol, oh. Diba? Ayan, mga ka-idol, para makita niya ng gusto, pang nilalagay na niya sa lalagyan niya, yun, oh. Para makita ng gusto ng mga viewers natin na sa mga gusto pong kumuha, talagang pinapa-deliver po natin yan, yung mga African lovebirds natin sa mga legit rider po natin, mga idol. Yan, sa mga gusto po pong kumuha, mag-update pa rin po tayo ng mga African lovebirds na ina-out po natin, hindi lang po sa akin, pati sa mga kaibigan nating breeder dito sa Pampanga, mga ka-idol. Pasensya na po sa mga nagpi-PM sa akin, kung malayo po yung lugar ninyo, hindi ko po pwedeng kuhanin yung mga African lovebirds ninyo. Around Pampanga lang po tayo, mga ka-idol, na tumutulong sa mga kaibigan natin na mga legit breeder. Soon, may kukuhanin kami sa Sabado, mga project Opa Dan Palo po, mas mura, mga ka-idol. Kaya yan, yung mga natatamaan sa presyo, pasensya na po kasi tumutulong lang tayo, dahil nga po binabagsak na lang po nila yung presyo ng mga African lovers, dahil nga po walang masyadong kumukuha. Kahit i-post mo sa Facebook, agad-agad nabablock ka, mga ka-idol. Kaya ako, ginagawa ko more on vlogging, dahil dito mabilis pong nakukuha yung mga African lovers sa mga kaibigan natin. Yan, baka gusto mo bumiling pakwan, mga ka-idol, yun, na may dumana nagano ng pakwan. Yan, bang tinitignan natin si Ryder. Kaya ingat sa ating Ryder. Yan, idol, Laksamana, paalis na po yung Ryder natin, Pampanga to May Kawayan, Bulacan. Shoutout sa iyo ulit, Sir Laksamana. Ayun, si Ryder, mga ka-idol, paalis na, mga ka-idol. Yan, yun, mga ka-idol, umalis na po yung Ryder na pinadala na natin yung ibon sa May Kawayan, Bulacan. Shoutout sa iyo, Sir Laksamana. Salamat sa pagkuha ng mga African lovebirds natin, ng mga project Opal. Kaya stay tuned lang kayo sa lahat ng mga updated natin mga African lovebirds na ina-out, na mga tinutulong natin sa mga kaibigan natin. Kahit binabagsak presyo na, alam ko marami pong natatamaan na mga big time breeder. Kaya sorry po kung natatamaan po kayo, kasi hindi ko naman po kagustuhan na i-out ng mga breeder na maliliit na breeder na mababang halaga na binibigay sa akin, mga ka-idol. Kaya tinutulungan ko lang po sila sa paggawa ko po ng mga content ko dito sa YouTube channel ko, para matulungan ko po ma-out po yung mga African lovebirds nila. Kaya ngayon po, sana po ay mapatawad nyo ako. Alam ko marami pong nagbabash sa atin dahil nga po bagsak presyo mga African lovebirds. Nasa mga breeder naman po kasi yan, hindi po ako yung gumagawa ng presyo ng mga African lovebirds, mga ka-idol. Kaya yan po, in-explain ko po na maayos sa inyo, dahil kinukuha ko lang po sa kanila at binibigay po sa akin ng ganong presyo, para iso-surrender ko po sa kanila yung kita na mga nakukuha na natin ng mga African lovebirds, mga ka-idol. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe, at i-click mo notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel, mga ka-idol. Kaya maraming salamat, mga ka-idol. Thank you.